Nanami sa bigas ka na. Tayo lang mo. Kapawag na makain lang yung Sige lang. Bye. 또 나간 너의 밤에서 나만이 순수해진 것 같아 잠옷처럼 Baby you're Lisa like style 보는 것만으로 전화 너가 머리 쓰담 해준다면 그걸로도 내 심장은 터져버릴 텐데 오늘은 너랑 침대에서 영화 보는 것만으로 나는 만족이야 하루가 끝날 때쯤 다시 찾아와서 미안 그럴 생각 없었어 내게 밤은 아무 의미 없지 순수한 만남을 최근에 배웠지 너에겐 잠옷을 사주고만 싶었어 동전을 몸통을 뒤져 너를 옆에 있을 때면 내가 너의 색으로 물들어가 버릴 것 같아 한 책상에 검은 머리카락 그 속에서 잠겨 Darling 우리 꿈속에서 걷지 바다에 가면서 아무것도 싫은 아픔이 없게 아무것도 겪는 슬픔이 없게 여름밤의 꿈처럼 겨울인데 따뜻했어 Feel like Tagak ang sako. Yan naman na sa tunga kay Dad Chelsea. Waday na iguan ha. Nagisi. Waday na pit ito pagpit. Nagisi. Gipalit sa taga kung sako dito sa kuan, sayap. Kanto ba sa kumbat? Balik sa tag sa kumbat. Pero murag sing jud. Ako ba? Tagak John. Sana may isa man hagbong tanaw na uy. Ano no? Today is April 22, Monday. Pagsaka dito sa bukid. Ano mo rin nagkatagpilo lagi sudah ikaw. Makakabantay galing-kuliko, ikapat na may ka na, ikalisod ko. Uy, nasa naman na. Nakapug lagi ko pa. Karon mga to mi sa Jensen no? Yan sa Sarangani Pride. Oh, dena mi sa Sarangani no? Sako no? Natagog gira mong sako. Ang kita o na siya running gold no? Nahulog din no? Mechanic kay na. Nabantayan na mo, no? Kung natulog pa mino, wala na yun. Wanag yun. Asa ka hata magsubay-subay balik. Ang sako. Subay-subay, sa subadyo rin abot ang tag. Nalawag. Tawag mo ito bubus. Wow. Mana nakabisihan rin pabutos. Kadadlaw, kito tika-tika na. Inay, wow. Agi picture na ni mo. Alam picture. Picture. Ah, picture. Umana. Agi picture na ni mo. Ay tilag. Your birthday 영화 속의 주인공이 된 것 같아서 I love you girl 너 앞에서 내 모든 걸 오픈할 수 있어 너의 과거 내 생각을 씻기고 우리 입속에서 만들어진 universe 입 맞추고 우주 확인했고 나는 말하겠지 한 번 더 입 맞추고 우주 확인했고 우리 말하겠지 한 번 더 한 번 더 반복되는 이 반우주 속 So we're finally here sa Jensen, no? Jensen, di ba? Jensen naman! No? Nalagyan mo din rin, no? Yeah, sa SM ko no mag-abot, di ba, te? Yes. SM. No? Marag dito. Ew! Stop that! Traffic. Karoon pa kay bank mo. Nothing 생각이 안
만들어갈 slice down 어쩔 때는 냈던 나쁜 생각도 다 떠나간 너의 밤에서 나만이 순수해진 것 같아 잠옷처럼 Baby you're Lisa like style 보는 것만으로도 나 너가 머리 쓰던 쓰다며 해준다면 그걸로도 내 심장 터져버릴 So, dahil na may dire sa SM na yun, no? May dire sa SM na? 오늘은 너랑 침대에서 영화 보는 것만으로 나는 만족의 만족이야 하루가 끝날 때쯤 다시 찾아와서 미안 그럴 생각 So, dahil na may dire, no? Sa barangay kung saan, hindi ko alam kung saan kami ngayon. Barangay sa Jensen, pero okay ba ako pasa? Napit ko na sa may tuna, sa may fish port. Pero minsan ka na relatives at naman sa relatives na. Kaya, dami dire, no? Doon siya ko na rin lagat, no? Sa mga, kung ano mga isda, sa mga tuna, and so karon, gano'n naman rin, no? Kaya dagang pagkaon rin. Tamis music room nila. Mag-karaoke ko na meron, no? Yung time check, ano na, 3 o'clock. The afternoon. Later, mangligo ko namin. Ng gabi, or for sure ko kano sa mga ligo ko namin. Swimming pool, no? So, yes, update lang po talaga ito. Ato bang dito, kina lyrics? 없었어 내게 밤은 아무 의미 없지 순수한 만남을 최근에 배웠지 너에겐 잠옷을 사주고만 싶었어 동전을 몸통을 뒤져 너의 옆에 있을 때면 내가 너의 색으로 물들어 가버릴 것 같아 한 책상에 검은 머리카락 그 속에서 잠겨 Darling 우리 꿈속에서 가면서 So today is April 23, Tuesday. And nami diri sa mga bulada, no? 한 여름밤의 꿈처럼